Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a hat to listen to our online webcast. www.humongousmixclub.listentomyradio.com. You are listening to Humongous Mix Club. Net Radio FM. Streaming live from Humongous, Iloilo, Philippines. Powered by our hottest DJ Vic Donoso III, DJ Michael, DJ Rosa, DJ Jam, DJ Jack, DJ Fury, and DJ Jesmar. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang atong pabayle. So hindi magdali mi arap patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, may daya. Kay si DJ Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na, kay masakot ta. Bayle lang, wala gamo ah. the public may dance. Best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix.
are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. The number dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes on Non-Stop Online Disco Party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. This is the mix of DJ Gibbs. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. It's 7:41 in the evening. Okay, sagit kami dahil ng evening, mga kagrupo, mga kaparty. Kumusta ato nga gabi? Okay man? Okay pa sa alright? Lagi makamaging brikan sa mga amigo nyo? Kung sa mga amiga nyo? Okay man ang paggabi nyo? Okay, welcome sa ating program kada gabi. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre, tiyo naman para kita mag-kiay-kiay, magkataw-hataw subong gabi. Today is May 9, 2024. Kag siyempre, wibis sa mga adlaw. Naubas biyernes naman. Pagkatapos ang biyernes, siyempre Sabado. Taway-taway naman natin yung mga nagatrabaho na makarelax naman. Okay, sa mga bago lang dala nakapanyapon na gid makamo. Sa mga bago lang dala nakapuli, kay naglagaw naman. Okay, hopefully nga okay gid ang inyong gabi. So, samtang ka ba na nagapamusi-musi? Nagapanguyab? Kag nagapulupanguyab? Kag nagapalamok sa guwas ang balay? Kag nagahulat sang reply sang inyong ka-chat? Nga kadugan mag-reply? Okay, mag-enjoy nyo kita na sa mga gabi, mang TikTok kag mag-hataw-hataw sa mga gabi sa atong dance party mixes. Okay, kagkaw po dyan siyempre si DJ Vic Donoso III, a certified Panay Mix DJ and a proud member of the Dumangas Mix Club. Okay, sa mga mahilig sa mga remix, sa mga disco-disco, sa bagay ginang atong program sa mga gabi. Okay, sa mga soki naton sa bilog nga Dumangas, nag-silent monitor via our Facebook Live. Nag-broadcast ita live diri sa may Dumangas, Iloilo, Philippines. Kag siyempre mabatian kita sa bilog nga Dumangas, sa bilog nga Iloilo, bilog nga Pilipinas. Kag siyempre bilog nga kalibutan via our Facebook Live. Kag may ara kita nga replay sa aton nga sa akon nga YouTube channel nga DJ Vic Donoso III. So kung malawagan ka mo diri, siyempre malawagan makamo sa YouTube, so social. Kag siyempre natin shoutout, wala sang bayad, no? Ang bayad yung ilan sa akon nga shoutout, sa shoutout nyo, paki-share lang sa akon nga Facebook Live. No, paki-check sa mga button sa inyong Facebook, baka kung nagagana man. Click the share, kag share sa inyong nga wall, no? Wall, okay man ang wall nyo. It's not against the wall, but your real wall sa inyong Facebook. Paki-share pala sa inyong mga friends, nga nagasuya pala sa inyo. Para maka-enjoy mo sila sa ating program. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, once again sa akon nga shoutout, siyempre wala sang bayad. Kag basta gusto niyo magbayad, siyempre pwede man, no? Just send sa akon nga GCash 0906-0961-809. Sama na ako nga GCash. So wala nakakuha 0906-0961-809 na ako nga GCash. Pero kung wala ka mo sa GCash, paki-share na lang sa akon nga Facebook Live, okay? Okay, so this very moment acknowledge sa ato nakatutok sa aton nga Facebook Live, no? So by the way, sa gusto mga pa-shoutouts, ibutang lang sa dalam, so basta may mga celebration once again. So gina-remind ka mo basta may mga celebrations. May mga kasal, bunyag. May mga birthdays, anniversary, or even pagbulagay. Kung gusto niyo palawag ka mabatikan sa bilog kalibutan, pakibutang lang sa dala sa idalom sa my comment section.
Kay dugay-dugay malawagan ka mo, no? Tanan nga okasyon, tanan nga celebration, bawal lang ang lubong. Okay, basi palawag nyo ba lang lubong? Hindi kita pwede makalawag sa lubong, kay basi yung palawag nyo buhi pa. Pag nagalagaw-lagaw pa sa plaza. Okay, basi may nadula dalang ang mga bagay-bagay, nadulang inyo nga kahita, nadulang inyo nga karabaw, nadulang inyo nga nobya. Pwede man mapapalawag ay buta sila lang ngalan niya. Kay pangitao nato kundi siya nga party sa kalibutan. Okay, acknowledge ko na katulog sa ating Facebook Live. Noon naging nagtama kayo na si Pretty Bums Giban. Ito yung sa abroad si Pretty Bums Giban. Nga taga Barangay Sapao Dumangas, Sitio Naluyan. Thank you so much sa pagtama. Okay, wala ko na nakikita ang comment niya. Okay, basta kayo na, no? Si Pretty Bums Giban dala sa may abroad. No? Salamat kayo sa pagtamwa. Yan naman si Nova Villa Altar Pina de Bira, ang pinakagwapa dala sa may Barangay Harding Dumangas. Salamat kayo sa pagtamwa. Good evening, Sir DJ Vic. Shout out. Okay, ara na. Siyempre sa mga family circle, kag sa mga ex-boyfriend nga si Arnel de Bira. No? So, just enjoy our party. And of course, naman si Jungkook Nerf, no? So medyo na-intriga ko ni kay Jungkook Nerf. Ika namin sa ngalan niya, Jungkook Nerf. Shout out kay Alan. Sino nang Alan? Ano apelido ya? Okay, Lodi, paano kung bayaan kasang miga mo? Ano ang imuon mo? Dahil may problema si Jungkook Nerf. Basi gusto niyo magsabat sa problema ni Jungkook, sabto nato na. Basi may mga advice. Ang problema ni Jungkook Nerf, kuno, Lodi, paano kung bayaan ka sang miga mo? Ano ang imuon mo nga makita mo sila sa plaza, ga holding hands? Okay, ang iya ko ng amiga, nadula. Pero nakita iya ko na sa plaza, nga naga holding hands. Okay, abi, Sir Apang, Black Barbie. Okay, paki-advise bi kay Jungkook Nerf ko na imuon niya. Kaya ang iyang amiga nadula, pero nakita iya sa plaza, naga holding hands. Doon masakit ng sitwasyon, di ba? Okay, pa-shoutout na kay Andy Villaranda from Sir Apang, no? Pinaka-talented nga teacher sa Bakay Elementary School. Kag siyempre pinakagwapa. Sa Iski sang Barangay Bakay. Okay, pangbuta mga ngalan nila para mapanglawag natin. Okay, si Jerry Jan Marcos Lipo Samid or Di Masopel. Okay, ginapabulay niyo pa ako. Kaya ginabaliskan yung ngalan niyo. Okay, si Jerry Jan Marcos Di Masopel. Shoutout Sir Vic. So, okay. So, di mga party sa kalibutan subong. Just enjoy our exclusive dance remixes. Okay, araman sa ating Facebook Live. Of course, si 2 James Romo Pirales sa may Cagayan de Oro. Salamat sa pag-share sa ako niya Facebook Live sa Facebook group page nga taga Dumangas Kakon. Basta gusto niyo mag-join sa group page nga sa Facebook nga taga Dumangas Kakon. Kung anong sugpon, ikaw na lang sugpon. Okay, puro lang ito yung mga taga Dumangas. Join ka mo dito, paki-search lang kag-join. Okay? Okay, salamat kid to James Romo Pirales sa may Cagayan de Oro. Kaganaman si Bloco Bicoy, Bata ni Maling. Dito sa may Lawan ng Tiki. Salamat kid sa pagtamwa. Then, ang pinakagwapa dira sa may Dumangas Country Village, no? Dito sa may Barangay Tabukan, Dumangas. Ang pinakagwapa dira nga si Fideline Garcia. Kung yung way ka mga pati nga gwapa siya, kay gwapa giman siya. Paki-check lang siya nga profile pic. Okay, pa-shoutout ko naman gali idol ang friend ko da sa Barangay Tabukan, nga si Sir Anthony. Good evening, sir. See you tomorrow. Okay, so idol ko na si Anthony. Okay, salamat gid sa inyo do. Puro ko kamo idol, no? Salamat sa pagtamo sa ako niya Facebook Live. Okay? So salamat once again. Si Fideline Garcia dira sa may Barangay Tabukan, Dumangas. Sa Dumangas sa may Tabukan Country Village. So salamat gid sa pagtamo. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice.
Okay, from Jungkook Nerf Idol, mamista ka sa balay sa June 24. Sa din ang balay mo, Jungkook? Basi bala sa Palawan? Or sa Tawi-Tawi? Abi, clear ba ko ni kanahin kay basi kung napit katuan ko ikaw Salamat sa invitation. Okay, si November 1 is watching our Facebook Live. Kanami sa ngalan niya, November 1. So, November 1, di bang November 1 naman natin kalalag? All Saints Day. Okay, salamat sa pagtamwa. Then, asa ba kay? Diyos ko, Lord. Sino ni si Kuan man? Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, sa Bakay. Sino ni si Jungkook Nerf man? Daw hindi familiar yung mga ngalan. Kaya ngalan mo, daw taga-Korea. Okay, sige. Makanto ko daw sa Bakay. May damo ko na kilala. Arada si Sir Apang, si Sir Andy. Mga teachers ang Bakay Elementary School, damo ko da idol na. So, pili ko na makapamista. Okay, from November 1, pa-shoutout Trabasas family sa Barangay Bakong, Dumangas. Okay, taga Barangay Bakong, si November 1. For sure, ang birthday is November 1. November 1. Okay, from Idol Pidulin Garcia sa may Barangay Tabukan, Dumangas. Thank you so much, sir, sa pa-shoutout. Okay, wala git problema, basta mga suki. Kag mga lodi ko ginatamyaw na. Bisan wala ka rin nagatamwa sa akon. Permit na ginatamyaw. Okay, salamat man sa pag-notice sa akon ng mga live. Okay, from Jerry Jan Marcos Dimas. Okay, Dimas Sopel. Ginapabulan pa ako sa apelido mo. Shoutout lang na gali Cervic ang tao nga kasimanwa ko. Okay lang. Shoutout lang da gali Cervic ang tao nga kasimanwa ko ginagaw ang asawa ko. Ari pagin, anong problema? Ang iasawa ginagaw. Okay, buligan tabi advice ang nang imuunta sa ila, no? Ang isang iyang ako nung anobya, nadula, pero nakita siya sa plaza, nag-holding hands. Ang isa naman ko no ginagaw ang iyang asawa. Okay? Sa mga asawa nga nagapaagaw, so kung ako ang bana, hindi kita ko yung maglagas. Kabalo ka nga kung pasensyahon mo na siya, kaya nakahimo na sa sangsala, sigurado liwat-liwato niya na siya. So, primero pala na daan, balion na ang sungay niya, kag disiplinahon na. Kung kaya niya mangitas ang iban, kay babae siya, siyempre mas kaya sang lalaki, di ba? Okay, so po depende man kung nagapitik pa yung mo tagipusoon. Okay, from Jerry Jan Marcos Dimas Sopel from C Brothers Audio Classic of Dumangas by DJ Rimar Doliete. Okay, ate sa mo si DJ Rimar Doliete. Doon nagasakay sa Sabonaw. Member man sang Dumangas Mix Club kag Panay Mix DJs. Sikat mga remix maker diri sa Western Visayas kag sa Panay Mix member sang Panay Mix DJs. Okay, once again from C Brothers Audio Classic of Dumangas by DJ Rimar Doliete. Okay, from Idol Fideling Garcia, last na lang gali, sir. Shout out ko lang gali the family Garcia, salamat yan. Okay, wala problema. Pero ang imo tong amigo, wala mo pa shout out. Abi pa butang alas amigo mo kay nami o ko gingalawag sa alas sa imo nga amigo. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, from Jungkook Nerf, no, sakto gid idol, bai lang da siya. Damo ba babae or di ba idol Vic? Amo ginaiya, kung bayan kay mo nga ba pagtao mo siya man. Tandaan niyo basta ang babae makasala na. Kag ginluiban niya ikaw. Isa na nambot singon, may nasa naluyag sa imo. So hindi mo na pag-ipilit ang imo kagalingon kay sigurado gid nga maliwat pa na. So, primero pala na daan, dapat makamove on ka na. Pangita ka sang iban. Pangita ka sang nobya. Nga duwa kabilog nga para may reserva ka. Okay? Then, si DJ Ken. Okay, hello Sir Vic, musta? Okay lang ko diri. Medyo nagalingaw-lingaw kay kun adlaw ga trabaho. Sako-sako sa pagbakiro sa bata sang iban. Kung gabi kay wala man nagalagaw, kay hindi man pwede kalagaw, kay stricto ang akon nga nobya. So, arin lang sa balay nagapamusi-musi. Samtang nagapamusi-musi, galingaw-lingaw. Okay, salamat gid sa pagtamwa kag regards man sa imo.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Yudi Kaka. Gramolet Kid. Kampiyon na. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, before kita mag-proceed sa aton nga dance remixes, mag-exclusive nga mga dance remixes, acknowledge ko na nag-share sa ilang mga reaksyon sa akong Facebook Live. Okay, unang si James Romo Pirales dira sa may Cagayan de Oro. Salamat gid sa pag-share sa imong heart. Also si Nova Villa Altar Piña de Vera sa may Barangay Hardy, Dumangas. Thank you so much sa pag-share sa imong live. Also si Rins Donoso de Binagracia sa may Barangay Managit, Dumangas. Si Lorin Donasco sa may Barangay Managit, Dumangas. Din si November Ono sa may Barangay Bakong, Dumangas. Din si Jerry John Marcos di Masupil diri sa may Dumangas. Din of course si Milo Jilin Gregorio sa may Barangay Sapaw, Dumangas. Then si Fidelin Garcia sa may Barangay Tabukan, Dumangas. Si Evelyn Bandirado Palma. Then si Pretty Bams Giban sa may abroad nga taga Sapaw man. Salamat gid sa pag-share sa inyong reaction sa akong Facebook Live. Kag siyempre sa nag-share sa akong Facebook Live, tigil sa mas gid kay Nobabilia Altar Piña de Vera. Then si Rins Donasco de Binagracia, si James Romo Pirales. Kag sa iban pa nga nag-share sa akong Facebook Live. Salamat gid. Then of course si Dominic Tamunan sang DBT audio na. So basi gusto niya mag-order sa mga suwabe nga mga sound. Okay, magkadala sa DBT audio. Okay, check ko na ilang iyang check ko na iyang poster. Parang kompleto ako nga pag-promote sa iyang product, no? Okay, do wala ko nakita ang iyang basta DBT audio. DB audio dra sa may Iloilo City. Nabasi gusto niyo mag-avail sa mga swabing ng mga gamit sa sound. Okay, just contact lang kay Dominic Tamunan. Just PM lang sa iyang Facebook account. Okay, so for the meantime, sa mga tawag-tawag kita na nga mag-kiay sa tamang exclusive mga dance mixes. Okay, dali lang kay damo ng patamyaw. Damo ka na or di gani Koreana. Okay, damo ka na o di gani Koreana. Okay, tama gina. Pangita sa Facebook, damo ka makanubya sa Facebook. Okay, from Kin Disa, good day, Sir Vic, pa-shoutout lang kay Danilo Idagdag. Okay, Idagdag yung apelido ya. Sige, salamat gid Kin Disa sa pag-tamwa kapag support sa aking Facebook Live. Then para si David Looney, good day, sir. Okay, arana. So thank you so much sa pagtamwa. Then si from Pretty Bums Gagiban, sir, ano himuon ko sa duwa ko ka alaga, perti ka mga pasaway. Ang ano namin mong alaga mong ido, alaga mong manok, or alaga mong bata. Abay paki-clear para matagaan nato sang advice. Kaya kung ido man lang, so ang kinahanglan mo na kurong man ang kurungan. Pero kung bata, so may mga diskarte paano siya magpaimunaw. Una, bakla sang cellphone. Nagay isang cellphone nga may paimunong na. Okay, from Jurly Lidonio. Pa-shoutout sir, GL Soundworks Mambusaw. Thank you sir. Okay, wala yung problema. Jurly Lidonio sang GL Soundworks from Mambusaw, Kapis. Okay, salamat sa pag-support sa akong Facebook Live. Then pa-shoutout kay Danilo Idagdag. Okay? From Kinkindisa. Okay, from Jungkook Nerf. Big ako man madiji pwede. Pwede ah. Actually, nagkapangita gani ko sa mabulo sa akon dere kay kakapoy magwakal. Okay, kadto ka lang di sa akon nga studio sa may Barangay Sapaw, Dumangas. Okay, kadto ka lang para audition kag para nga dali ka mabaton as a DJ sang DMC Net Radio FM. Hapos na sekreto, di ba Sir Tope? So ang himuon mo, dala ka da sang manok. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice.
Okay, ang himuon mo. So, dala ka sang manok. Isa ka ba kabilog ng manok? Manok ang buhi, ah? Bitbito mo siya din, dala ka sang, sang kapayas, malunggay, kag mga panakot. Kaya sigurado gid nga pagkanto mo din sa studio namon, baton ka na. Di ba, Sir Tope, no? So, si Sir Tope, pwede na makakwasi mo, maka-screen kung mabaton ka. So, si Sir Tope, no, ang upod ko dati sa Short FM, nga harana live, no? Digiman sang Short FM. Si DJX1. Din ang orange nga baso mo, master. Okay, actually yung baso ko, do kabilog ni siya. Ang isa orange, paring ang yelo. So, ang orange lago, so ang gamit ko ang yelo. Okay, may waga ng unod niya. Ginakutso-kutso ni Sir Tope. Kung ano man ang nasa pinsar niya, iyala na. Okay, from Pretty Bums, giban, duha ko kaalaga nga amo. Amo, oh. Kung gabisyo ang duha mo kaalaga nga amo, hapos lang na bulungo na. Bakli, duha kasipi nga saging. Duha lang kasipi nga saging, kag iatag sa ila, sigurado mapahimunong na. Kaya kung maubos si nakaon ang duha kasipi nga saging, sigurado nga busog-busog na siya kag magtulog na lang. Okay din sa Dumangas. Okay, wala katulto sa studio namon sa DMC. Okay, PM na sa ako na. Hindi ko pwede mabasa kay base bala magdamo di mag-apply. O, bisang pato pa. Wala ko nagaling nga kaon sa pato. Bala mong pato, medyo dumig ko na sa pananawan. Kaya tanang ginasirib niya. Okay, manok lang guro kay kon pato, daw medyo niya ko na namian kay daw nagkuan ko kay nagapangsirib. Okay, so kadto lang di PM na ko ng Jungkook Nerf para mabala mo ko na ng location sang DMC Net Radio FM. Okay, si Justy Simpas Brandes nagatamo man sa atong Facebook Live. Salamat sa pagtamo. Then from DJX1, Sir Chris Binavista, ang gwapo nga teacher sang Dumangas National High School. Pagwa namon kay na si Bro Richard naman sugata ko, bro. Hindi na sa kalagaw arang bantay niya. Hindi na sa soltero subong. Kita nga duwang soltero, so lagaw ka buwas sa akong dari sa balay. Okay, from Justy Simpas Borandes. Good evening, DJBIC. Shoutout manda sa organization sa Reunite Discipline Anti-Crime Forces Region 6 in short, RDAP, R6. Okay, sa mga members ng RDAP R6 or Organized Reunite Discipline Anti-Crime Forces, of course, ara si Justy Simpas Brandes. Okay, salamat sa pagtambos sa akong Facebook Live. Okay, si Ma'am Ginny de la Piña Durimdes, ang gwapa nga teacher sang Tubigan Elementary School. Nagatamo man sa atong Facebook Live. Salamat gid ma'am sa pagtamo. Kag-regards sa imong ex-boyfriend. Okay, si Champ Diloso or si Edwin Diloso, ako ni amigo or classmate dira sa may Iloilo City. Nagatamo man sa atong Facebook Live. Salamat gid sa pagtamo. Dinambal ni Jungkook Nerf, no? Doon nagtiga ko sa ngalan mo. Bala mo manta ko, hindi mo ni ngalan. Litson na lang. Okay, mas maraming litson Ang hindi na maka-high blood ng litson lang wala sang paaman nga high blood. So litson na lang nga baboy. Okay, pwede gid namin ganun ng litson nga baboy. Parang sobra ipulutan naton. Okay, si DJ Stars sang Balasan Mix Club DJs nagatamo man sa atong Facebook Live. Salamat sa pagtamo. Ang sikat nga remix maker sa may Western Visayas nga founder sang Balasan Mix Club DJs. Then si Ice Cream o si Ri Matulin Ilagan o si Ri Ilagan nagatama man sa atong Facebook Live. Salamat gid. Okay, from Champ Diloso, mayang gabi sir. Monitoring from Haro, Iloilo City. Salamat gid amigo Champ Diloso sa pagtama. Okay, si Ri Matulin Ilagan. Good evening, DJBIC. Okay, mayang gabi madal sa imo sa may barangay Talosan, Dumangas. Kumusta ang ice cream tada? Cold pa? Okay, basi gusto niyo mag-order sang swabing ice cream, kadto lang kamo sa may barangay Talosan, Dumangas. Just PM lang kay Ray Matulin Ilagan. Kaya kanami sa iyang ice cream dila na tama ka barato. Kag nami kay hindi tama ka cold.
hindi ka pag-ubuhon. Okay, si DJ Rex Langrio, ang sikat nga remix maker sang Kalinog Mix Club. Kag-member man sang Panay Mix DJs nagatama sa atong Facebook Live. Salamat kayo sa pagtamwa. Kagambal yaman gabi, sir. Shout out. Okay, sara na. Okay, si Jocelyn de Binagracia. Hi, good evening from Negros Oriental. Okay, salamat kay Jocelyn de Binagracia. Taga Dumangas ka man. Okay, din ang family mo sa Dumangas. 10,000 hours, 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn the sweetheart of yours. And I might never get there, but I'm gonna try. If it's 10,000 hours or the rest of my life, I'm gonna love you. I'm gonna love you. The good and the bad, everything in between. Girl, you're my girl. Oh yeah, I spent 10,000 hours, 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn the sweetheart of yours, then I might never get Okay, sa gusto mong pa-shoutout, syempre, butang na sa dalam ka anytime. hours. Okay, basahan ko na. Okay, so ang asawa niyo ko, no? Taga Dumangas. Okay, sinong asawa mong sa Dumangas? Kagsabihin ka sa Negros Oriental? So, buti makaintindi ka ng Ilonggo. I know nga ang taga Negros Oriental ay mga Bisaya or mga Cebuano. Okay, welcome to my program. This is DMC Net Radio FM. Kag siyempre ang DMC Net Radio FM is the one and only dance mix channel diri sa Dumangas. Okay, ang gwapo nga teacher sang Cayos National High School. Kag-aakon siyempre nga idol. Kung kabuot lang ang pagambalan. At ang nagkatamo sa atong Facebook Live si Sir Dexter Ardales. Salamat gid sir sa pagtamo. Ano na nainom mo, Sir Vic? Donoso the third. Daw mayo na out. Okay, tubig lang. So, hindi ka mo maghambal nga basi gatas ni. So, kay wala ko yung nag-inom gatas. Nag-breastfeed lang. Nag-breastfeed lang. Okay, salamat gid Sir Dexter Ardales. So, just enjoy sa aton rin nga mga exclusive dance remixes. Panawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni araw patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda ng daya kay si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ. Umpisahin na kay masaot ta. Bayle na ulang damo. The public may dance. DJ RT Bomb Remix. Okay, from Jocelyn de Binagracia, so Baez City. Okay daw, hindi ko pa familiar sa Negros Oriental. Okay, so thank you so much sa pagtamo, no? Kasi makabulbakasyon ka mo sa Dumangas, so makakita-kits kita diri sa Dumangas. Okay, from Rima Tuloy Nilagan, thanks good sir sa pag-shoutout. Okay, wala good problema. So balik-balik lang sa akong yung Facebook Live. Then from Jungkook Nerf Idol Big Disco ka sa 24. Makbakan ang sound ang song by DJ Ivan Lucini, okay? So kilala kami ni Ivan Lucini kasi Ivan Lucini, DJ Ivan Lucini, member man namon sa may Panay Mix DJs. Okay, so kita sa 24. Basi wala man na klase siguro Donoso. Donoso. The third. To the Mara's Mix Club DJs. Bringing you the hits. Thinking out the box from where I stay. Am I wrong for saying that I choose another way? I ain't trying to
Donoso, DJ Donoso, the third, Dumanga's Mix Club DJ, bringing you the hits. Okay, from Jocelyn de Vinagracia, shout out ko sa Donasco kag de Vinagracia sa Dumangas Managit Dumangas. Okay, sa tanan nga family members ni Jocelyn de Vinagracia sa may barangay Managit Dumangas, Donasco and de Vinagracia family. Okay, salamat sa pagtamo once again. Pag-support sa akong Facebook Live. Okay, so kay Ray Matulin Ilagan, salamat sa pag-share sa imong heart sa akong Facebook Live. Also si Sir Dexter Ardales, kag si Ma'am Ginny de la Piña Duremdes, si Jonathan de Tablan, si DJ Sarge sa Balasan Mix Club DJs. Also si Jurley Lidonio, si David Loni, si Ria Bibet sa may barangay sa Paudumangas. Salamat sa pag-share sa inyong reactions. Miss Evelyn Bandirado Palma. If you tell me I'm wrong, I don't wanna be right. If you tell me I'm wrong, I don't wanna be right. Forget it, I need you. Not to please you. RK Toy Remix. We gotta carry on. So don't let this be our final song. RK Toy Remix. Don't let this be our final song. Baby, when we were young, there was nothing to make believe. And the songs that we sang, they were written for you. Melodies on repeat, that's what I hear when you're by my side. That's what I hear when you're by my side. When we go to music, we gotta carry on. So don't let this be our final song. Everybody get your fucking hands up. RK Toy. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Miss your touch on nights when I'm hollow. Just a bridge that I can follow. Since the love that you left is all that I get, I want you to know that if I can't be close to you, I settle for the ghost of you. I miss you more.
Toy Remix. And if you can't be next to me, your memory is ecstasy. I miss you more than life. I miss you more. Young blood thinks there's always tomorrow. Need more time, but time can't be borrowed. Leave it all behind if I could follow. Since the love that you left is already dead, I want you to know that if I can't be close to you, I'll settle for the ghost of you. I miss you more than life. Yeah, and if you can't be next to me, your memory is ecstasy. I miss you more than life. I miss you more than. You are listening to Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. Streaming live from Dumanga's Iloilo, Philippines. Powered by our hottest DJ, Vic Donoso the Third, DJ Michael, DJ Wendley, DJ Wilson, DJ Jam, DJ Jack, DJ Fury, and DJ Jesmar. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 8:20 in the evening. Sige, liwat kamadaan ng evening mga kagrupong mga kaparty. Welcome sa ating program. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kagsil ko po nyo si DJ Vic Donoso the Third. Okay, so medyo mainit ang ating panahon. Still mainit ang ating panahon kaya still summer pa sa Pilipinas. Mabatsagan natin ng 30 kainit sa adlaw. So in that regards, no, likaw-likaw para ma-expose sa init, no? So medyo mas much better nga ma-stay ka mo sa medyo mabugnaw nga lugar. So kung hindi man malikawan nga mag-aubra ka mo sa gwa, kahit yung obra nyo aragi masagwa. So mas manaming time to time medyo mapasilong man ka mo. Kag siyempre, Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. You are listening to Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. Streaming live from Dumanga's Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ, Vic Donoso the Third. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. okay, nabutan ako sa akon yung station ID. Okay, so kung nag-ubra ka mo sa gwa, so possible, medyo pasilong makamo kung kaisa. No? Kag hindi kayo malipat magdala sang mag-inom sa madamong tubig. Parang stay hydrated kita tanan. Kag siyempre sa may mga maintenance, no? Hindi kayo malipat mag-inom sa ilang mga maintenance. Labi na sa mga high blood, kaya pala naman natin nga high blood siyempre traidor inang ablatian. No? So hindi kayo malipat kayo makabulig na siya. Parang hindi ka mapag-atake yun sa high blood. Okay, kag para naman nga medyo healthy ato nga lawas, ang imo naton makaon kita sang inchakto. Mga nutritious foods, ilabi sa ato mga bata. Kag matulog temprano, kag mabugta pa temprano. Kag hindi ka mo sang sagi kapulaw. Ilabi na gid magpulaw ka mo sa mga sala nga tao. Okay, si Hazel Ryan, nagatama sa atong Facebook Live. Salamat din sa pagtama. Din si Renz Donasco de Benegracia. Good evening, DJ. Shoutout ko lang ang RK Mini Sound sa Barangay Managit
si Robin kag Kent de Benagracia, galantaw gid si mo. Salamat sa DJ Beck. Okay, wala kay problema. Thank you so much gid sa mga grupo nato dira sa may Barangay Managit, Dumangas, na si Rins Donoso de Benagracia. Also ang RK Mini Sound, ay sa mga kaswabi nga Mini Sound dira sa may Barangay Managit, Dumangas. Kag si Robin kag also si Kent de Benagracia. Kag syempre naman dira si Kagawad Rolin Dinglasa nga naga-support man sa ako niya Facebook Live. Kag of course si Kagawad Idzinduyo na salamat sa inyo sa pag-support sa ako niya Facebook Live. This is Shien Labor na nagatama man sa atong Facebook Live. Salamat sa pagtama. Okay, si DJ Jesmar, naman sa atong Facebook Live. Salamat din sa pagtama. Si Blaster Arga. Hindi ka sabang DJ Jesmar? Sa Dumangas or sa Iloilo? Okay, si DJ Jesmar, isa man ka DJ sang DMC Net Radio FM. Way back. Kali kami busy na. So, way na naka-live na. You are listening to Dumangas Mix Club Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. Powered by our hottest DJ Vic Donoso III, DJ Michael, DJ Renly, DJ Rosen, DJ Jam, DJ Jack, DJ Fury, and DJ Jesmar. Okay, to Ma'am Lurgy Lastua Imulaga. Okay, salamat sa pag-share sa imong reaction sa akong Facebook Live. Sang Heart Reaction. Also si DJ Tansky Feliciano Kasalan. Member sang Antique Mix Club. Kag syempre Panay Mix DJs dira sa may Antique. Salamat sa pag-support. Of course, si Blaster Arga or si DJ Gismar. Then si Jocelyn de Benagracia. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, from Blaster Arga or DJ Gismar, shout out Tropa Chief Roadside Tagay, Junjun Roadside Tagay, si Junjun, si Chris, kag si Bongbong. Okay, salamat gid DJ Gismar sa pagtama sa akong Facebook Live. Just enjoy sa pagtagay-tagay kag pamati sa atong mga exclusive ng mga dance remixes. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. Okay, sa mga wala pa naka-share sa akin yung Facebook Live, tiyan na paginalat nyo. Share na sa inyong mga wall na.
Sige, si DJ Jaren Laudato is watching our Facebook Live. Isa man ka sikat nga remix speaker dito sa Western Visayas, kag member man sang Panay Mix DJs. DJ Darren Laudato. May gabi sir. May gabi master. Okay, so welcome sa aton nga dance party mixes. Kag enjoy our dance party mixes. Okay, may gabi man, sumasukin natin dala sa may Bakay Housing. Ilabi na si Jojo Sombilia Jr. sa may Block 35, Lot 6. Nga nag-support kita sa aton nga Facebook Live. Kag nag-broadcast sa aton nga Facebook Live sa iyang mini sound. Even sa replay sa aton nga Facebook Live. Salamat good once again kay Franklin Jojo Sombilia Jr. dala sa may Bakay Housing, Block 35, Lot 6. Kag sa imo dira mga neighbors, si Mama Dom, si Mylene, then si Block 29 or si Permar Caliso. Then of course ako na nga friend nga si Block 21 kag si Katupang John. Yodi kaka, Dramolet Kid. Kampiyon ba? Okay, sa itong Facebook Live, para si DJ Skyflex. Skyflex. Sir, pa-shoutout from Pitik ni Skyflex. Regards lang sa mga dumanggasanan. Okay, salamat good DJ Skyflex sa pag bisita sa akong Facebook Live. Ano nga taga-Dumangas ka man. No? So, support lang sa mga taga-Dumangas. Okay, so just click the page of DJ Skyflex, no? So, may hilig magpitik-pitik. Okay, pag-support mo siya ang page. Makita yung mga actions dari sa Dumangas nga napitikan ni Pitik ni Skyflex. Okay, thank you so much once again. And from DJ Darin Laudato, pa-shoutout lang master ang mga email ko diya sa Babaw ka Tower nga nag-troubleshoot pa ka antina sa Kali Dumangas. Uy! Sige pa ka mo troubleshoot sa Kali. Ano, di ka ganing nag-obra sa Protect, or sa PLDT? Okay, mas manaming sa PLDT ka para kung may problema, makapanawag ako sa imo. Then si Emily Dilpinado, dala sa may Sitio Naluuyan, Barangay Dumangas. Barangay sa Dumangas, nagatama mas atong Facebook Live. Salamat sa pagtama.
The hottest, Most in demand and best looking DJs in Dumangos. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the third. Kagrupo mo! Okay, sa Smart, nag-aobra si Darin Laudato. Okay, sa Smart kagali. Sige, pa may mga problema Smart nyo, just pay mo na si Darin Laudato. Okay, Smart Internet, okay? Sige, from DJ Skyflex, taga Cruz Barotac Nuevo, ako sir. DJ ni Ultimate Disco Mobile, the king of D12 category, sir. Okay, so salamat good once again. Mga sikat nga DJ na katama sa ako niya Facebook Live. So si DJ Skyflex ang Ultimate Disco Mobile, the king of D12 category. Okay, salamat good once again. Lapit tayo man sa Dumangas man ako. Kag siyempre ang DMC Net Radio FM is the one and only dance mix channel diri sa Dumangas. Okay, si Pretty Bumps Giban still nagatama sa atong Facebook Live. So just enjoy that sa imo. Samtang ulo obra dira, no? So just enjoy our exclusive dance remixes. Okay, ara sa itong Facebook Live si Tito Rafi or si Rafi di Tablan. Mayang gabi, okay, mayang gabi man sa imo, no? So bago yung Facebook account ni Tito Rafi or si Rafi di Tablan sang Barangay Talosan, Dumangas. So
Salamat sa pagtama sa akong yung Facebook Live. Kumusta da? Kumusta ang Iloilo City? Okay man? Medyo mainit lang ng guro na. Okay, so thank you so much once again kay Tito Rafi, ang mga tito ng bayan. Kag siyempre, hindi ba magpa-perdi si brother niya? Kung ara si Tito Rafi, ara man si Tito Jigger. Si Jigger di Tablan, si pare ko Jigger di Tablan is watching my Facebook Live. Salamat gid pre sa pagtamwa. Okay, enjoy sa ating mga exclusive nga mga dance remixes. Masaot taya. Oo, nagkani. Let's sing together. Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang pang tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na nakaupo. Okay, may gabi kay Jojo Igbakol. May gabi sir, DJ Vic. Pa-shoutout lang sa Triple G and A Mini Sound and Solar Installation. Kag sa tanan nga DB Audio Group. And also to RRO Construction. Okay, salamat gid Jojo Igbako sa pagtama sa akong Facebook Live. Masukin naton sa atong dance party mixes. Okay, so regards sa mga family circle. Once again sa Triple G and A Mini Sound and Solar Installation. Kag sa DB Audio Group and also sa to RRO Construction. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best.
iwagayway. Kamay, kiay-kiay. Kamay, iwagayway. Kamay, kiay-kiay. Kamay, iwagayway. Kamay, kiay-kiay. Kamay, iwagayway. Kamay, kiay-kiay. Ay, ampat na lang! DJ U1 Brian. Damdamin mo at ang puso mo ay buto. Pumataas na ang sandal. Yudi Kaka. On the ones and Dramulet Kid. Kilala mo, iisa lang ang tanong sa'yo. Kung meron na someone na taking ka na, kamusta na ang love life mo? Si Bunso at ang pamangkin mo, sila ay married na. Habang ikaw ay dapat iwalay. Ilang taon ka na, wala ka pang jowa. Lahat ng barkada mo ay may asawa na. Sadyang pihikan ka o sobra mong choosy. Kailan ka magkakapamilya? Nag-asawa ka na, habang may oras pa. Magte-take ka na, wala ka pa rin jowa. Huwag ka magsisi ka, forever kang single. Nagpapatanda ka na. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? DJ U1 Brian. Okay, atas sa atong Facebook Live, si Mark Ed Silhinova. Adali sa may barangay sa Pao de Mangas. Thank you so much sa pagtamwa. Then from Jojo Igbacol, DJ Bix, ano naman San Oduman Ayhan, maliwat ang event. Event mo nga sa Battle of the DJ kay Ridlaw. Okay, basi magtutaway no? Basi maka third Battle of the DJs pa kita. Okay, so ang last nga event diri sa Santa Barbara tani maliwat pagid. Okay, so basi maliwat nato na. So try naton kung magtutaway. Actually na-stop ang Battle of the DJs kay na-trap kita sang pandemic before. So ang last nga Battle of the DJs ang Panay Mix DJs sa Santa Barbara, Iloilo. So ang first Battle of the DJs diri sa may Dumangas, Iloilo. Then after sina nag-break kita gamay kag na-abtan sang pandemic. So bawal ang gathering. So that's why nato ma-continue. So basi may mag-chimpo naman kag maka-meeting kag ma-continue ang third Battle of the DJs sang Panay Mix DJs.
the DJs in the Mangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Bird. Ang grupo mo! This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.humongous.listentomyradio.com. Okay, ang pinakagwapa dala sa may barangay Palok, Suol, Dumangas nga si Judemy Bangod. Okay, salamat sa pag-share sa imong reaction sa akong Facebook Live. Thank you so much once again to Judemy Bangod, ang pinakagwapa dala sa may barangay Palok, Suol, Dumangas. Also to Darin Laudato, thank you so much sa pag-share sa imong reaction. Si Fritz Paulo, si Maria Junaline Dusong, Yodi kaka, dramolet kid. Dramolet kid, yodi kaka.
Drum ulit, kid. Yudi kaka. Kampiyon ba? Yudi kaka. Drum ulit, kid. Okay, may gabi kay Bro Jackie Hayawon or si Tuto G. Dumalay dala sa may California. Ay, good morning da sa imo. Sa other side of the world, no? So, aga sa imo dala gabi dala sa amon sa Pilipinas. So, once again, pleasant morning dala sa kay Tuto G. Dumalay or si Bro Jackie Hayawon sa may California. Salamat kay Bro sa pagtamo sa ako niya Facebook Live. Saya ka sa diskuhan. Ibig sa mga minawan, laing-laing sa imo makitan. Sa mga tao ang pagpapakakan. Ano ang kata yan? Wow! Sa ang kamot, iikwat-ikwat ang imong lumot. Iikwat sa ang kamot, iikwat-ikwat ang imong lumot. Okay, from Bro Jackie Hayawon or Toto G. Dumalay, shoutout sa tropa bro sa taga Family Lumpia Corporation. Watching si Breo, also si Bilo, si Wing, kag si Jay. Thanks good bro. Okay, wala problema bro. Thank you so much man sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Okay, once again, so happy watching kay Breo, Bilo, Wing, and Jay. From Family Lumpia Corporation, from Bro Jackie Hayawon or si Tuto G. Dumalay. Sayang-sayang at ang damitan natin ay puno ng gagamba na sa tuwing sinisilip ko mas lalong namimiss kita. Kaya ito ako ngayon mayat mayang naluha at ang tanging kayakap ko ay ang payat kong pusa. Di na lang meron pang MP light, sunmig light, tsaka puro light. Okay, sa mga nagatagay-taga dyan, so MP Light.
Yung mga tikwi-tikwi. Enjoy sa pagtagay-tagay. Okay, salamat sa pag-send ng 50 stars sa kay from Tudo G. Dumalay or si bro Jackie Hayawan sa may California for sending 50 stars. Salamat. Salamat yun bro sa pag-support sa akin yung Facebook Live. Ginapanawagan sa tanan yung dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle may arap patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya. Kay si DJ Donoso III, ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisahin na, kay masaot ta. Bayle lang, wala damo. the public may dance. Public warning, abiso sa tanan, ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa, halabira, waswas, bomba, birada. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Retro flashback, only here on JRT REMIX. of MOR 91.1 for Life Iloilo. And you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Online Radio 61.2, home of REMIX. This is DJ Boom Boom. This is a requested song. Okay, this song Nagmahal kahit na bawal was requested by Toto G. Dumalay from California. Okay, Nagmahal kahit ito'y bawal. This is a requested song.
song. This is DJ Boom Boom in the mix. Okay, from Toto G. Dumalay, thank you daw bro. Sabi ni Pari Bilo. Okay, wala problema bro. Okay, good morning daw sa inyo. Kag just enjoy our dance party mixes. Also to Bilo dyan sa may California. This is DJ Boom Boom in the mix. Okay, another stars, 10 stars sent by Toto G. Dumalay or si Blue Jackie Hayawan sa may California. Salamat sa pag-share sa another stars, 10 stars sa akong Facebook Live. Nais ko'y laging kapiling ka. Ayoko nang muling nag-iisa. Pag nandyan ka na sa piling ko, okay saya. Kung ano ako'y tanggap mo
Ayokong ganito, mahal tingin mo, nahihirapan ang puso sa mga pag-uusap. Yuan Brian. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, sa itong Facebook Live, para nagatamo si Julie Bilgiza sa may barangay Managit, Dumangas. Amo ni siya si Mariposa sang Dumangas United Radio Communicators. Salamat din sa pagtamwa. Karaman si Johan Jean de Vera, akon nga talented nga estudyante sa may Sapaw Elementary School. Okay, salamat man sa pagtamwa sa akon nga
yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Donoso, The third of of Among Us Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits.
best bomb remix on DJ Michael John. Mindanao Mix Club. Okay, tagal kung naghihintay na dumating ka sa aking buhay. At ngayon na nga nandito ka. Sana pag-ibig mo ay tunay na. Di mo alam ang dinanas ilang beses din akong lumuha. Mga pangako nila'y nilaw. Sana pag-ibig mo ay tunay na. Huwag na sana mag-alinlangan. Damdamin ko sa'yo lang laan. Sinusumpa ko ikaw ay mamahalin. Sana ganun ka rin sa akin. The best bomb remix on DJ Michael John.
Mindanao Mix Club. This is the mix of DJ Dance. Yo, DJ, pump this party. Love me with all of your heart, that's all I wanna. Love me with all of your heart, or not at all. Just promise me that you give me all your kisses every winter, every summer, every fall. Mindanao Mix Club. When we are far apart, oh, when you're near me, love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you've loved me from the start. With every beat of your heart. Mindanao Mix Club. Just promise me this, that you give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, when you're near me, love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you've loved me from the start. This is the mix of DJ Every beat of your heart. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Yudi kaka. Drum ulit, gig. Mindanao Mix Club. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. It doesn't have to be 50 years old to be a classic. DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. Bringing you the hits. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 9:52 in the evening. Okay, may 8 minutes na lang kita para magataw-hataw. Nasa lang oras 10 sa gabi, kay Boss Mabakiro pa ako. Okay, Mabakiro po ako, Boss, ang bata sang ibang. So, kinala ko magtulog sa temprano. Okay, sa atong Facebook Live, para si Ma'am Genevieve Haguno Bamilya, ang gwapang principal sang Lacturan Elementary School. Salamat kay Ma'am sa pagtamwa. Then siyempre mapisan ka gwapo nga kagawad sang Barangay Managit Dumangas nga si kagawad RC Rolin Dinglasa. Salamat sa pagtamwa. Also si Ralph si Stan Beatizola. Then si Lia Puasan dala sa may barangay sa Padumangas. Salamat kayo sa pagtamwa. Guwapo sa radyo, ngunit mas guwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Okay, sa mga nag-donate sa ilang reaction sa akin yung Facebook Live, si Kagawad RC Rolling Dinglasa, sa may Barangay Managit Dumangas, also si Net Tagiwalo Pachika, sa may Sitio Naluuyan Barangay sa Padumangas, si Emily Del Penado, sa may Sitio Naluuyan Barangay sa Padumangas. Salamat sa pag-share sa inyong mga reactions.
Also si Lia Puasan sa may barangay sa Pampanga, si Iado ko DJ Jupiter Joseph Probido dira sa may Pulaw Housing. Salamat gid Iado sa pagtama. Then si DJ Agustin Tintin Alistin dira sa may Dueñas Iloilo. Salamat man sa pag-support sa akong Facebook Live. Si GP Tamunan. Also si Jojo Igbakol. Si Mike Diases. So para mo na namang donate sa ilang mga reaksyon sa akong Facebook Live. Si Jorly Lidonio. Kang gwapo siyempre nga public schools district supervisor sang Tubungan Iloilo, District of Tubungan. Si pare ko Sir Juan Ipoliano nagatamo man sa atong Facebook Live. Salamat gyud pre sa pagtama. Good evening pre, ari naman ko sige. Samtang ikada pre nagaplupuway no. Way kada naga-chat. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. So welcome pre sa akong nga program. So galing man nag-end na ko no. Sa lang 10 o'clock. Kay boss may trabaho pa. Salamat once again kay pare ko Sir Juan Ipoliano, ang Public Schools District Supervisor sang District of Tubungan. Thank you so much once again pre sa pagtamo sa akong nga Facebook Live. Crossfire. Donoso. DJ Donoso. The third of the Dumangas Mix Club DJs. Bringing you the hits. Yo di kaka, dramolet kid. Kampiyon ba? The hottest, the most in demand, and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the third. Kagrupo mo! From Sir Juan Ipoliano, ako nga gwapo nga kumpare, nga Public Schools District Supervisor sang District of Tubungan. Wala ka gid nagsala pre. Shot gid ako. Sige pre, so enjoy lang sang life As long wala man na sang bawal, hindi man na kontra. Kaya wala man sang high blood no. So pwede ka shot So mas marami mag-shot gamay-gamay para nga ang tulog daw mas maayo no. So inom lang sang inchakto. Hindi mag-inom sang damo kay siyempre ang concept sa mga palainom, ay labi na sa mga palainom wala no. Hindi taman kinanglan mag-inom sang madamo sa kada adlaw. Kaya siyempre, buwas mainom man Japon. Ang lain lang sina, kung buwas ma-abroad ka, mapakuan ka, mapa-Saudi. Di kayo sa Saudi, wala sang ilim nun. So, siyempre, mapayaw-ayaw ka. Pero kung di ka man sa Pilipinas, nunod ka mag-inom sang damo, kay buwas mainom ka man Japon. So, silingon, mainom na sa inchakto, nga pwede makatulog. Kag siyempre maka-save ka pa sa kwarta, no?
Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi arap patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda way daya kay si DJ Vic Donoso III. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang wala damo. The public may dance. Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Okay, this is gonna be my last two songs, Cha-Cha Remix. Pero mabalik ako bukas sa gabi. So, mapadayan kita bukas sa pagkatawa-tao. Okay, time check is 10:02 in the evening. Okay, last two songs na lang parang hindi mabitin ang yung hataw-hataw. So, once again, thank you so much na nagkupod sa ako na link kayo na alas 7 sang gabi. Kag siyempre sa mga nag-donate sa ilang mga reactions, kag nag-silent monitor. Nagtama sa ako niya Facebook Live. Sa mga grupo ko dira sa may Bakay Housing. No, si Jojo Sombilla or si Franklin Sombilla Jr. dira sa may Bakay Housing. Then mga grupo nato na si Black 21 or si Katupang Jun. Si Black 29 or si Hermer Caliso. Then alam na si Mama Doms. Then mga Hanayan family. Then si Maylene sang Busilak. Kag pleasant evening man sa of course sa akon nga kumpare dira sa Busilak single and double sa may Busilak Eatery. Also kay Shirley Abordo Discutido sa may Bakay Housing. Kag si mo nga ex-boyfriend, salamat sa pag-silent monitor. Okay, salamat kay Fidelin Garcia sa pag-share sa akong niya Facebook Live. Also si To James Romo Pirales sa may Cagayan de Oro.
Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi arap patumbuan sa gwa, taya lang kamuda, way daya kay si DJ Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang wala gamo. the public may dance. Public warning, abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. Okay, once again, this is gonna be my last song. So thank you so much once again. Kagkita-kits kita buwas sa gabi. Okay, God bless everyone and have a blessed Thursday evening. Kag siyempre, so just enjoy our exclusive dance remixes. Dali lamang sa the one and only Dance Mix Channel dali sa Dumangas. Ini ang DMC Net Radio FM. Kag siyempre ka po niya si DJ Vic Donoso III. Okay, salamat. God bless and babus. The hottest, most in demand, and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso III. Ang grupo mo! Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. You are listening to Dumanga's Mix Club at Radio FM. Streaming live from Dumanga's, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III, DJ Michael, DJ Renly, DJ Wilson, DJ Jam, DJ Jack, DJ Fury, and DJ Jesmar. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami isang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ng mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. 30 gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Iyado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Hinrelisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo.
Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Lo, daw katigas ang bumuaw? Oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagakatigulang ka na. Kanaamo lang siya kinabatsag sa lawas kag ho. Puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika diri sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na discount. Ibakal, tatuloy to sa banwa ho. SG Med Pharmaceutical, located at Binaplar Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. Hi, kainit na gid Mabatsagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga. Ga, pakayuno bala ato na electric fan kay perte na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sa mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilefers, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035-026 or 0917-3594-106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. Lo, daw kapaloyo kahaw, anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba. Kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galit, lo? Tita na upod ta, para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, dobla kita, lo, dra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko, paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, ro. Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double yara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, magkontak lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Busilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Is brought to you by Nining Morina Store. Sells all kinds of personal belongings like pants, shorts, t-shirts, jackets, and many more. Just come and visit Nining Morina Store at Barangay Capalis, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Morina Barolo de Aros. With contact number 0951-6469-206. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Are you
Looking for exclusive music and dance party mixes? Just search DJ Vic Donoso III on YouTube. Don't forget to share, like and click the notification button.